Nagbabalik ang Pangasinan. So may interview po tayo galing pa po ng Villasin. So anong masasabi niyo, ma'am? Super ganda ng location. Akala ko lang sa picture lang at saka sa mga video niya. OMG, ang ganda pala ng location. Bongga-bongga. Ilan po kayong pumasyal dito? Nasa 20 kami, mahigit. Mga lover cats at magkakapamilya. Sino po yung kasama niyo? Kaya si Ariana Grande, Aldi Aqua, Lutoy, at saka si Donna, at si Cheryl, at marami pang iba. Nagdala po kayo ng mga pagkain? Unexpected, ang sabi nila, wala daw mga tindahan, wala daw mga ano, pero meron kami nakikita ng mga nagtitinda din, kaya useless din yung mga dala namin mga maraming pagkain. Alam nyo ba na tumira po kami? Ay, wala naman siguro problema. As if na meron po tayo mga mekaniko dyan ng mga kasama. Yan po, ito po na natin ang ibang kapamilya natin dito sa Pangasinan. Guys, yung pinaka medyo nasa tuktok na parte na din. So medyo delikado po dito. Meron po siyang pag na kunting dulas lang kayo, diretso kayo sa baba. So doon sa parte na yun guys, yun yung unang pwede mong pagtambayan para makapag-selfie. At medyo mataas-taas na rin yung makukunan mong mga photos. So mainit. Yun nga, ito yung aking araw. So mga best, dito sa part na to, dito kadalasan nagtatambay or nag-stop over yung mga turista na gustong makita yung tanawin dito sa Daang Kalikasan. So sa part na po ito, dito sila nagpahinga kasi medyo sa banda pa doon, pagka tuloy-tuloy po silang aakyat, kagaya ng nakikita niya sa new screen, doon na po yung parang pinakatuktok ng bundok dito sa Daang Kalikasan. So dito, maraming nagda-drop by na po kasi para po makapag-selfie dito sa gilid ng kalsada. So yun nga po, habang nag-drive po yung mga ibang nagta-travel, is kanya-kanya po silang kuha ng selfie. Okay guys, sa part naman na ito, kung nakikita nyo po, kasalukuyan po namin kinukunan ng video habang nasa taas po kami ng bundok, which is kaya-kaya naman itong akyatin kahit nalakarin lang po natin. Maski bata po is kaya-kaya akyatin. So ito po yung pagka pupunta pa lang po kayo para bye-bye ang Daang Kalikasan. So ito po yung parang pinakaunang is drop by ng mga sasakyan para po makapag-take po ng selfie. So ngayon guys, still under construction pa rin. Pagka narating nyo na po yung medyo tuktok nito, makikita nyo na po yung rough road na part. So dito pa lang sa una guys, gaya nga po ng yung mga iba pong sasakyan is nahihirapan pong umakyat. Gaya ng pataas po yung daan. So dito nagta-drop over yung iba. So kapag dating naman sa mga food, mas mainam po guys na may dala po kayong mga sarili nyong food. And then pinaka-importante po yung tubig. Pero may mga mangilan-ngilan din po dito na mga ibang nagre-negosyo na may mga paninda na gaya ng mga pagkain, palamig, tsaka mga juice drinks, yan po sa kagaya na nakikita niyo sa inyong screen. Yan may mga nagbebenta pa ng mga mga buko juice, yan may pagkain din po sila. May mga mangga na isasasaw mo lang sa alamang, tsaka may bihira lang din po yung mga may tent po dyan sa bungad lang po ito. Pero pagka narating niyo po yung bandang itaas, doon po medyo wala na kayong mabibila na mga pagkain po doon. So guys, kailangan yung sasakyan dito talagang magpwersa po siya para kayanin nyo po yung daan pakyat kasi medyo pataas po siya.
May mga interview po kami kung saan sila nanggaling. Kumusta po? Papasyalin dito, madam? Maganda pero nakakatakot. Hindi ko na kaya. Sino yung mga kasama nyo? Ay, nandiyan po sila, sila Ivy ako. Si Donatello. Ay, Chris Aquino nandito. Madam, ano masasabi nyo? Ang suwi mo naman, Madam Chris. Bella Padilla, anong masasabi? Bella Padilla, anong masasabi? Bella. Sige. Ano si Bella? Itawan mo. Andrea Torres. Ano nga? Kung sa experience dito sa Baguio? Ay, mga Baguio. Para kasi siyang Baguio. mga tarang. Maganda, in fairness, at nakakatakot pag mag-slide ka. Kunting ingat lang. Ulitin nyo pa bang papasyal dito? Ay, of course, ulitin namin. Of course, ulitin namin. Gabay rin pa siya, madam. Oh, syempre, maganggana. O, no, mangin sa mga kay Lucky You, ah? Ang tuta. Ang yun lang ba yung bambang? At mas masanting no bambang. Magandang gabi po mga kapamilya. Nandito po ngayon tayo sa mga tarong Pangasinan kung saan meron pong zipline. Zipline? Hindi yan zipline, man. Baka sabihin nila Zipline ka mo! Hindi yung zipline. Baka punta nila may zipline, hanapin nila. O sige, hindi pala yung zipline ka mo, bagong na. Pasensya po, hindi po pala zipline yun. Isa po siyang palatandaan hangganan para hindi po sila mahulog mga taong magpunta dito. Sir, kumusta po ang pagpasyal nyo dito? Bakit? Wala, uwi na ako. Taga saan po kayo? Sorsogon? Hindi. Ba't ang layo? Buhol. Kita po kayo? Hindi. Iguro. Sandali yung mamili, namumula yung mukha ko. Saglit lang, magpaparit. So ayun nga po guys, dahil po sa lagi pong nakikita sa wall sa Facebook itong patungkol sa Daang Kalikasan, kaya marami na rin pong mga turista ang talagang dinadayo ang lugar na ito. So talagang pwede mong akyatin yung bundok, yan, lakarin, okay, para po makapag-take lang po ng selfie. Nandito ako sa bundok sa mga harong Daang Kalikasan. Tingnan nyo po ang maraming tao. Ito po, palubog na ang araw, malamig na ang klima ng panahon. Sa mga gustong magbalang punta dito, ito yung matatagpuan sa mga harong Pangasinan. Mag-ingat po kayo at magdala ng maiinuming tubig. At mga pagkain, syempre, mga gamot, mga nakihilot. Okay. Game. Rolling. Magandang gabi. Oh. Lakasan mo lang boses mo. Game na, game. Oh, game. Ibulgar mi kabangatan da. Sige ang kasyupatan. Itutog mo sungod to, no? Kumusta ang paglalakbay ni madam? Sa akin ay rayuma. Ay, may rayuma kayo? May gamot po ako dito. Sino po yung kasama nyo? Kuya Bunda. So ayan, mababa na po kami. Wala pa masyadong daanan pero safe lang. Ito po yung bagong daan. Ang lumang daan, yung nagabila. Ayuwa! Lama maaaring sa unapas ka naman, ha? Tayo po nung amin naman sa tayo ba? Sige. So ayun, pupuntahan po natin doon. Dahil maraming nagsasabi mo. Say hi!
Pero baka tanain na turin-turin na dyan. Say kayo ko. Guys, sa mga medyo takot sa parting matataas, itong kinalalagyan namin ngayon, ito lang yung katamtamang taas ng bundok. So dito, marami na rin po kayong makikitang view at saka kung selfie lang din po yung hanap nyo dito, ito na rin po yung pinakamagandang area para po makapag-selfie po kayo. So ngayon papalubog na po yung araw, ganun din nakikita nyo po sa Baybandar Road. Pero kung talagang gusto nyo pang baybayin tong Daang Kalikasan hanggang dun sa dulo, pa-exit ng Zambales, so tuloy-tuloy lang po yung dire-diretso doon. Yung mga masyadong matataas, yan, kailangan yung paghandan yung matataas na parte, pababa. Kailangan yung mga preno nyo dito nakakondisyon na rin po siya. And then, wag nyo na rin pong kalimutang magdala ng food. Pero kung sakaling hindi man kayo nakapagdala ng food, medyo yung mga food nila dito is nasa katamtamang presyo lang din naman. Kung ano yung presyo sa labas, ganun din yung presyo dito sa loob. So ito po yung eksena na ngayon sa mga oras na ito. So ngayon sa mga oras na ito, mga 5 PM, 4 PM, mga ganyan, marami pa rin tao. Pero, so ito na yung bundok na pataas. So, kung gusto nyo akyatin ito, carry, madali lang. Pero grabe, parang piyesta dito. Sobrang dami ng taong pumupunta dito sa pinagbabalaking Daang Kalikasan. Ayun na po, palubog na ang araw ko. Ayan. Ayun na po, palubog na po ang araw. Yan. Maghahapon na kaya mas lalong dumadami yung tao kasi pag mas hapon, mas lalo daw dumadami yung tao. Kasama ko ang aking kaibigan na si Ariana. Sabi nga ng tropa namin, magdininang na daw siya. Nakasakay kasi sa kotse. Nakasakay kasi sa kotse, Yung mga mga kasama pelikula. namin kasi Yan. nakasingle sila. Yeah. Yan po kami, guys. Hello! Again, nandito po kami sa Mount. Hindi ko alam kung ano Mount. Basta Mount. Ayun, marami pong mga tao doon. Oo. Ayun po sila. Medyo traffic na po at palubog ng araw. Maya-maya madali na po dito dahil wala pa pong ilaw dito. Under construction. Ay, ilaw. So ito po ngayon, naglalakad po kami mataas, mga kaibigan, kapamilya. So mamansakin niyo po, maraming tao sa paligid, gaya po ng Baguio. Naghanap po kami ng tindahan, baka sakaling may tindahan na biglaan po, wala po kaming dalang Wala kasi mabilhan pati ng tubig. Kung mamansakin niyo po, bago lang po itong gawang daan. Ito po ang tinatawag nilang Daang Kalikasan. So dito sa Daang Kalikasan, ano pa yung makikita nila dito na dapat nilang puntahan? Kung ikaw ay taga Pangasinan, dapat itong puntahan dahil kasi kung hindi pa, kapag iiwanan ka na. Oo, taga Pangasinan ka. So ito pala yung daang nagdudugtong sa mga Tarab at saka Zambales. So maraming suso. So hinihingal na po ako. Kasi naglalakad pa kami mataas. Napakataas. Mayroon po akong ulit interview bago. Ang tagasan po kayo. Bakit po kayo nagpunta dito? Kaya nabalitaan ko po. Gusto kasi mapunan ko at nakakas sa akin. So ngayon, happy na kayo. Kasi very so happy. May mga dala po ba kayo pa? Alam niyo po bang bawal magkalat dito? Yes, I know. Pinakalat nila. Pinato na.
saray mo kasi eh.